Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Tuturo ko sa inyo kung paano ang COD or Cash on Delivery gamit ang Lalamove. Itong motorcycle na siya po si Lalamove Rider. Tapos, ang role ni Lalamove Rider, siya po ang magpipick up ng items ni seller at dadalhin dito sa drop-off location ni buyer etong nakikita nyo pick up location dito nyo po ilalagay ang complete address ni seller dito sa portion nito ilalagay nyo ang complete address ni seller tapos eto naman ang drop off location dito nyo po ilalagay ang complete address ni buyer yan sa portion na yan ngayon, eto naman para sa COD, etong purchase service napaka-importante po niyan para sa COD. Lalagyan niyo ng check yung box. Yan, lalagyan niyo yung check yung box na yan para para sa COD po yan ha. Ah. Pakikita ko po sa inyo lahat. Okay, gagawa tayo ng example ha. Ah. Guys, example lang to ha. Ah. Ito sa pickup location, kay seller, example, gagawa tayo ng address ha. Ah. Okay. So, press natin ang pick up location. So, example lang to guys ha. Ah. Sa Quezon City, kunwari si seller. Ayan. So, pe-press natin tong ah, kailangan guys, lalagyan nyo ng mga detalye. Complete ah, address, ni seller. Ito ang mga nakalagay dito. Kukumpletuhin nyo po yan. Ito. Ayan. Kukumpletuhin nyo po yan. Okay. So, set pickup location. Ayan. O, example lang to guys ha. Example lang to. Kunwari sa Tandasora. O, gawin natin ano. Ibay natin. I-Quezon City lang natin. I-generalize natin na kasi mahirap eh. May number siya ni ano eh. Example lang naman to eh. Ulitin natin. Baguhin natin. Gawin nating Quezon City. Quezon City. Yan. O to. Quezon City ah. Set pick up location. Quezon City. Pero guys remind ko lang ah. Ilalagay nyo yung complete address syempre dito ni seller. Okay? Okay. Hindi yung ganyan lang na Quezon City. Alawa kasi ng Quezon City, di ba guys? No, baka ma malito, malito si rider. Okay, so sa drop-off location, i-press natin ang drop-off location. Gagawa tayo ng example, Manila. Manila. Okay, type natin Manila. Ayan. So, click. Manila, set drop off location para kay seller. Example lang to guys ha. Ah. Pero talaga ang ilalagay nyo dyan syempre complete address. Inuulit ko po ha. Ah. Complete address dito sa pick up location ni seller. Complete address dito po sa drop off location ni buyer. Maliwanag po. Okay. So, nandito tayo ngayon. Balik tayo sa purchase service. Itong purchase service, Importante po yan ha, para sa COD. Lalagyan po natin ng check tong box. Ha. Bukod dito sa 156, may karagdagan pa po yan. Delivery charge po to 156. Magsim uh, dito sa pickup location ni seller hanggang sa drop off location ni buyer. Yan po ang 156, may karagdagan pa po yan. Pag Chinek natin yung box sa may purchase service. Example, pipindutin na po natin. Okay. Pindutin natin. Lagyan natin ng check-up box. 156 naging 206. So, nagkaroon po ng kadagdagang 50 pesos. Itong 206. Naging 206 siya. Nadagdagan po ng 50 pesos. Okay, importante importante po to sa COD. Ngayon, ang ano po ang uh, paano po nag-COD? Ang role ni Lalamove Rider, siya po ang mag-aabono ng items ni seller. Ang laking bagay po ng ginagawa ni Lalamove Rider, aabonohan po muna niya 'yung ano, 'yung items. Babayaran muna niya si ano, si bibigyan muna pala ng pera si si seller. Ay inabunohan. Inabunohan ni Rider. Okay. So, okay, punta po tayo sa second page siya para sa ibang detalye. Ibang detalye tayo. Okay. So, second page, paano? I-click po natin tong, yung nasa baba, yung 206, yung deliver now. Para makapunta po tayo sa second page para makagawa pa tayo ng ibang detalye. Kailangan detalyado, detalyado po eh. Okay. So, eto, mapapansin nyo, nandito na yung breakdown eto 206 yan po ang breakdown ha okay 206 ngayon ah uh, dito tayo sa contact info kanina tong contact info kay seller po yan diyan nyo po ilalagay yung complete name ni seller at saka complete contact number ni seller okay dito naman po tayo sa add notes to driver. Dito nyo po ilalagay ang complete detalye ng items na pipikapin ni Lalamove Rider. Lalagay nyo po yung uh, description ng item. Uh, kung anong klase siyang item. Tapos yung presyo ng item. Yung sukat ng item. Yung timbang. Okay po para alam ni Lalamove Rider kung ano yung pipikapin niya. At saka para detalyado ho, dito ilagay nyo na rin po lahat ng detalye. Pati yung uh, yung kung anong kulay nung house nung yung gate nung ni ano ni ni buyer. Kung anong kulay ba yung gate nila para madaling yung gate ng bahay po para madaling makita yung uh, nilalam mo yung yung ano yung uh, house nila. Okay po, lahat po ng detalye dito nyo, pwede nyo ilagay diyan. Okay po. So, mabalik po tayo sa first page ano click po natin tong arrow i-click po natin yung arrow wait ah wait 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 lang po ha? okay i-click po natin tong arrow Ito, nandito sa taas click po natin yan para mapunta tayo ulit sa first page okay so nabalik na tayo sa first page okay so ulitin ko po ha? dito naman ah, mabalik tayo kay Lalamove Rider Si Lalamove Rider ang role po niya pa up ng items si seller para ihatid kay buyer at para abonuhan yung items. Okay? Pag nag pag, uh, pagka nakita na po sila ni buyer, sisingilin po ni Lalamove Rider si buyer sa items at sisingilin po sa delivery charge. Okay po? So guys, ah uh, pag okay na po lahat ah, uh, pag smooth na po ang transaction, lahat po ng detalye nalagay na smooth ang transaction. Balik po kayo sa second page ulit. So, babalik tayo sa second page. Okay. So, kung mapapansin nyo itong, uh, para mapag-book kayo, nakikita nyo yung place order dito sa uh, baba ng 206. Para makapag-book na kayo, kiklik nyo po yan. Place order. Okay po. So, para smooth ang transaction. Okay, balik po tayo sa first page ulit. Okay. So guys, pag okay na po sa inyong lahat, okay na lahat. Ah uh, uh, 'yon, place order na po. Si Lalamove Rider within 1 hour. Nandiyan na po yung items. Napaka napaka-reliable talaga mga Lalamove Rider. So kailangan-kailangan po natin sila lalo sa mga emergencies po. Okay? So please guys, uh subscribe kayo sa channel ko. Subscribe, share and like my channel and click the bell for notifications. Marami pong salamat. Hi guys, uh, may nakalimutan pala ako idagdag na sasabihin. Si Lala Mo Brider po hanggang 2,000 lang po ang kaya niya abonohan. 2,000 and below lang po ang kaya niyang abonohan sa item. At yung kargamento po, yung uh, bigat ng items, hanggang below 20 kilos lang po. Hindi po pwede ang 20 kilos and above. Mabigat na po sa kanya yun. So, 20 kilos and below lang po. Okay po. Marami pong salamat.